Diretso tayo dapat eh. Oo, papuntang Angono nga to. Oh. Parang iba to ah. Mali nga. Balik tayo. Balik tayo. Saan punta natin? Antipolo. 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 Pinulugan taktak. Yun. Kinaktak. Andito pa kayo sa Carrion. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Oras ay alas 6:10. Going to Antipolo tayo ngayon. Then ang plano, Antipolo Church, then go to Hinulugan Taktak. Sana makayanan natin to. Tayo ng panahon, maganda na maaraw para patuloy ng pagsada pagdating namin sa Antipolo para di gaano delikado pag-akyat ng pagbaba namin.
yan, bukas yan. Yeah, kamay. Kamay. Nakain na ba? Oh, sarado eh. Sarado to, pero meron pa dyan. Meron pa ba? Hanap tayo na ibang mga kainan. Hindi, yung saging-saging ko nga. Hanap na kami ng kainan. Kakain na gusto nyo? Shoutout po muna tayo. Binabati ko po si Lucio, NFTV, si paring Adel ng USA, at si Sir Tony ng Meralco. Maraming pong salamat sa inyo.